Good morning, so uh, what we have right now here is the XHZ90L new, Neonate Bilirubin Phototherapy Equipment. So ang equipment na ito is ginagamit usually sa mga neonate and uh, yung mga bagong panganak na mga jaundice at may mga problems sa uh, uh, liver or something uh, related sa uh, use ng phototherapy. So do today uh, papakita natin paano siyang basic uh, preventive maintenance and uh, uh I will explain na rin kung paano siya i PMS and uh paano siya i-functional. So first uh bago natin eh uh, hawakan yung machine or PMS, uh kailangan na muna natin siyang i-disinfect uh, for our safety. So we can use uh Lysol. Uh spray Lysol then punas or poidering Uh, spray nyo yung Lysol dito sa towel, then ito yung pampapunas nyo. And also, uh, kung may gloves kayo, so mas maigi gumamit ng gloves and also mask for safety purposes. So, uh, first ang ginagawa lang naman natin usually sa preventive maintenance is uh, uh, aside sa functional test na usually na ginagawa and visual inspection, Uh, ginagawa rin natin yung uh, konting paglilinis sa, sa equipment para matanggal yung mga uh, naka nakadikit na tape mga alikabok, dust at uh, uh, pwedeng magkaroon or pwedeng dumami uh, in a long run so sa machine uh, meron tayo ditong uh, ito yung pinaka ano natin, head part natin no? so may mga ilaw tayo dito may lamps na yun, so naka LED siya. So, dito naman is yung kanyang uh, timer and also yung pinaka main switch niya. Main switch. So, sa likod is yung uh, power cord connector. Diyan. So, dyan sinasasak yung power cord. And also, meron siyang dalawang fuse. So, yung rate niya is 220 to 220. So, nalinisan ko na to Na-disinfect ko na siya uh, using Lysol. So, uh, Okay na siya. So, ang gagawin natin, na, uh, um, uh, i-visualize muna natin. So, visual inspection muna. So, check, -check nyo kung meron bang may mga crack ba dyan. Like, for example, merong scratch na yung ano niya. Ang uh, kanyang uh, timer ba is intact pa yung screen. Yung switch ba is response. So, factor yan. So, check nyo rin to. Yung mga ito kung matigas pa or loose thread na, so kabilaan meron siyang lock. Dito sa kabila meron din. And so uh, sa baba naman kasi is meron tayong height adjustment niya. So pinipihit lang to para mataas natin or mababa. So usually, uh, test lang natin yun. Kung aket ak baba siya. yun sa so, baba naman is yung caster natin. So yun, uh, visual check na rin kung ano ba sira ba yung break niya or put po yung gulong so inunot natin dun sa remarks natin so dito naman is may mga screws so usually part uh, parts of preventive maintenance na higpitan yan kasi minsan lumaluwag so baka magkakos ng problem or maharm pa yung mga inducer natin so ang gagawin natin is i-elevate natin to para ma-access natin yung pinaka front so luluwagan lang natin kabilaan So dapat tagal siya. So lilinisin natin for example ito. So sa yun nga yung mga tape na to na dinidikit ng mga inducer. 'Yun yung mga kung pwede nating matanggal. So ang ginagamit natin usually dito is uh, hand soap or you can use uh, diluted na um uh, uh dishwashing dishwashing soap. So po pwede ring gamitin 'yan. So mamaya uh, gagawin ko na yun, lilinisin ko na siya. So, ngayon, i-explain ko lang ano yung mga parts na lilinisin. So, aside dito sa external surface natin, lilinisan natin to. Ito, ito. Pati sa baba. Ang isang sa mga ginagawa natin pag nagsiservice tayo dito sa phototherapy is yung panel control niya. Ah, uh, panel cover pala. So, yung panel na to, yung uh, screen na to is tinatanggal natin. So, merong apat na screw uh, kasi kung makikita nyo, mayroong naiiwan minsan yan sa loob yan. For example, ganyan. Then, makikita nyo, madumi na siya, no? Madumi siya, madami na siyang alikabok sa loob. So, pag natin yan, uh, natin using uh, malambot na tela lang or uh, wipes or cloth na medyo wet. wet. So, pwede yan. And then, pag nabalik na natin, Uh, doon na tayo magpa-functional test no, so mag-erara natin si machine i-coconnect natin sa uh, outlet, then i-on uh, i-observe natin yung mga ilaw kung may pundi ba or wala or kung lahat ba ay gumagana so after nun uh, check nyo rin yung elevation uh, yung running ng gulong natin so if any problem na makita nyo doon, so i-note natin doon sa service report natin So, again, yung gagawin na lang natin is, uh, yun nga, uh, cleaning and uh, visual inspection, and then uh, yung pag-test ng functionality niya and also yung pag-check ng power cord. So, yung power cord is uh, malaking bagay yun na dapat check din natin kung baka meron ng uh, crack or something don sa mga uh, prong niya Baka, baka na bali na, no? So, always natin i-check yung kanyang power cord. So, yung power cord niya is uh, dapat intact yung uh, mga terminal, no? So, dapat hindi siya hindi siya basag or hindi siya bali, no? So, then yung cord niya dapat uh, intact. So, linisin din natin pag may mga alikabok. So, after ng service report na ginagawa natin, so, dapat nakaremarks dun yung mga possible problem or kung mga recommendation na gagawin. So, may kailangan i-replace. Uh, note natin doon. Kung may problem na bulb or busted or hindi na talaga kayang linisin or ano. So, note natin doon sa remarks natin. And then, um, so, so far yun na naman yung mga basic na ginagawa pag nag-service ng phototherapy.